Tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Ron. 21 years old at isa sa napakarami po ninyong tagapakinig. Sumulat po ako para ibahagi sa inyo ang isang makapanindig balahibong karanasan na nangyari sa akin kamakailan lang. Bahala na po kayo kung maniniwala kayo o hindi. Mahimbing ako natutulog isang gabi nang gisingan ako ng isang mapanaghoy na ungol ng isang babae. 3:00 pa lang ng madaling araw kaya tulog pa ang lahat at tahimik pa ang buong bahay. Puno ng pagtatangis ang ungol. Mahina sa simula, lalakas ng dahan-dahan, at saka mawawala. Gusto ko sanang bumangon at alamin ang pinagmulan ng ungol pero hindi ako makagalaw. Para bang napako ako sa higaan. Mabuti naman at katapos ang ilang minuto, tuluyan ng tumahimik ang buong kapaligiran. Akala ko tapos na, pero bigla akong nakarinig ng katok mula sa pinto ng kwarto ko. At nagulat ako Kumatok sa na nga. Kumatok lang naman, gulat na gulat ako. Marahan muna sa simula, tapos palakas ng palakas. Dumilat ako. Baka naman umaga na at ginigising na ako ni Mama. Pero madilim pa din sa labas ng kwarto. Walang liwanag sa maliit na siwang sa ilalim ng pinto. Maya-maya pa narinig ko ulit yung naghihinagpis na ungol. Papalapit ng papalapit. Ay, nakakatakot. Nakakatakot ako. Ah! Ay! At takot ako sa... Ang dami ko, grabe talaga Ikaw imagination nagkukwento, nakikinig lang kami. Ano takot ka? Sorry na imagination ko nandun na sa bahay eh. Sinasabayan ito ng mga katok sa pinto na pabilis ng pabilis at palakas ng palakas. Sinubukan kong tumayo pero hindi pa din ako makagalaw. Para bang may mabigat na kung anong bagay na nakadagan sa dibdib ko. Maya-maya, narinig ko na may nagwawalis sa terrace. Nagsa-sound effects lang ako. Okay. Natakot ako. Padalas yung ingay na gawa ng walis tingting habang winawalis nito ang sementadong terrace. Hindi ko maiwasang magtaka dahil sino naman kaya ang magwawalis ng 3:00 ng madaling araw? Katakot! Buisit ka! Hindi ko alam kung paano ako nakatulog ulit pero gusto ko nang tapusin. Gusto ko na matapos, ayan. Pero nang mag-umaga, kwento ko agad sa mga kasama ko sa bahay. Sabi ng hipag ko, sleep paralysis daw ang tawag doon. Bangungot sa Tagalog. Sabi naman ni Mama, gawa daw yon ng engkanto na namamahay sa puno ng saging sa likod bahay. Abot na daw kasi sa bubong at hindi pa napuputulan. Simula noon, ang daming bili ni Mama bago ako matulog. Maglagay ako ng asin sa gilid ng kama, wag daw akong tititig sa bintana, at higit sa lahat, magdasal daw ako ng taimtim. Ginagawa ko naman lahat ang bili ni Mama pero tuwing sasapit ang 3:00 na madaling araw, ramdam ko pa din na may nakatitig sa akin mula sa dilim.
Nakakatakot. Tinakot yung sarili. Hanggang dito na lang po muna ang inyong kumikinang na tagapakinig. Ron. Natatakot ako. Okay, sige. Eto, labas na to Okay. sa expertise namin. Oo, wala na Oo. to. Okay, sige. So, para dun sa mga hindi kami na-catch kanina, we have a special guest. Napapanahon lagi ang kanyang Ayan. guesting. Oo. Spirit Questor Nick Nangit. Ayan. Okay. Ano ang masasabi mo? Okay, kanina may sinasabi si Nick off-air habang nag-uusap po kami na magkaiba po yung demonic Yes. at sa elemental. sa elemental. Yes. So dito sa kwento ni kwento. Ron, ano ito? Okay. Alam mo, malamang elemental na naman yan. Pero Okay. ibang klaseng elemental naman yan. Aha. Okay. I assume na si Ron ay lalaki, tama? Yes. So kung lalaki siya, dyan papasok ngayon yung succubus. So Succubus. parang connected pa rin doon sa pinag-usapan natin Yes. kanina. Oo. Pero that's just one way Possible. of looking at it. Oo. Kasi hindi kami kaagad-agad na nag-jump to conclusion. Nang hindi nyo Nang naman hindi din namin- nakikita Yes. eh. Oh, kaya nga may investigation na Oo. tinatawag. di ba? Scanning ang tawag namin. So, isa-isa namin lahat ng kwarto, ganyan tinitingnan namin. So, may possibility na kung hindi yan succubus, pwedeng ghost yung multo ng isang babae kasi may umiiyak tuwing alas May 3. umuungol. May umuungol. Tsaka ang alas 3 ba, associated siya sa demon? Or Witching hour ang tawag doon. It is the time na maski sa science, yun yung time na ang ating body is well rested na dapat. Nag-heal siya. Yes, Oo. yan yung time na and very yung open, very open tayo sa lahat ng mga ibang pagpaparamdam, dimension. Oo. at 3 Yes. 3 Onwards a.m. up to 5 in the 3 to morning. 5. Kasi dyan yung maraming panaginip na nangyayari. Dreams, mga Yan yung dreams. nangyayari, yung mga deep sleep Ah, na. Yes, yun, correct. deep sleep. Oo. Correct. Oo. REM. Yes. So yun. Pwedeng ghost yun, ano? Pwede rin namang elemental ito kasi nga may puno na nabanggit sa labas ng bahay nila. So pwede ring elemental. Pero pwedeng diwata kasi yun. Kaya lang again, dahil umuungol. Oo umiiyak. Kasi posible kasing hindi lang isa ang issue. Ay. Minsan nagdodoble, minsan Multiple. tatlo. Oo, multiple, yes. So, tropa. Tropa ng mga elemental. Gusto ko lang malaman, halimbawa, ano ba yung mga requirements para masabi mong diwata? Ano Oo bang nga, requirements para kung... masabi mong Oo, duwende yan. duwende. O kaya, bukod sa, of course, yung gift ninyo of scanning na yes. nakikita ninyo. So, madidifferentiate nyo Yes. in terms of yung parang nakikita ninyo. Oo, kasi si Nick hindi makapagbigay kung ano talaga base lang doon Oo, sa kwento. sa kwento eh. Kasi Kaya- may mga kinakailangan siyang Oo, details. totoo eh. Kaya nga hindi siya yung parang, alam ko na yan, Ron. Ghost yan agad or Ayan. diwata yan agad. Kaya may proseso. Tama si Diego na may parang investigasyon na ginagawa. Scanning ang tawag namin doon. So, pagkasabihin natin, simulan natin kung elemental muna. Okay? Kung mga elementals, marami kasi yan. Ano? Pero since may binabanggit May na puno, puno. malamang connected to sa lupa. Okay. Earth So, mga earth elemental. elementals. Maraming klase. Ang pinakauna dyan, duwende. Pero since babae nagsasalita, malamang hindi duwende yan. Kasi ang duwende kasi, mabilis yan na malikot. Malikot. So, malamang hindi. Meron din naman Yung takot ko wagas. pero totoo yun. Oo. Ganun sound. sila. Ganun sound. Oo, Ganon. tama yun. So naririnig mo sila paano mo sila naiintindihan? Siyempre, hindi natin naintindihan. Pero, pagka nag-quest na kami, we shift to another dimension na hindi kailangan ng language. Oh. Nakukuha namin yung gusto nilang sabihin simply by looking at us only. Okay, so dito sa Yeah. in other So, words, hindi siya duwende, di ba? Oo. So, pwedeng diwata. okay. Tagabantay na umiiyak. na puno. Oo, pwede yun. Pwede yun na diwata na baka mamaya may ginawa sila dun sa puno before na hindi na ikinwento. Although sabi nga parang masyado nang Mayabong na hindi na napuputol. Oo. Or baka alam na ng mga elementals na puputulin na sila, kaya nagre-react na umiiyak kasi tahanan nila yan. Akala niya isa lang ang nakatira dyan. Hindi, mga libo nakatira dyan. Ay, parang nakakaloka. parang pumunta ka sa ibang kaharian. Parang yung may pelikulang ganyan yung Tenement na pelikula na si Maricel, I think, if I'm not mistaken,
or kung sino man yung leading lady, pumunta siya sa ibang dimensyon. Pag pasok niya doon, may palasyo. Ang dami. Naalala ko lang Pardina eh. Ako din sa Pardina Yun yung naalala ko kung alam po ninyo ang pelikulang Pardina, malamang. May gout na. May gout ka na. Scheduled ka na for an executive checkup this year. Okay, so marami sila. Marami. So baka alam na niya na may mangyayari. Kasi pagka pinutol yon, parang binuhusan mo ng asido sila eh. Parang ganun na nangyayari. So kaya yung sinasabi, okay, so in other words, hindi tayo pwedeng magsabi na, ito talaga yung nandito, base lang sa chinismis sa atin ni Ron. Yes. Okay, so kailangan ng scanning. Correct, diba? But whatever it is, it bothered him. Yes. So tama ba yung mga advice ng asin? Tama yon, kaya lang hindi yung sa gilid lang. Kasi walang effect yon. Kailangan mag-create ka ng grid na tinatawag, GRID. Ibig sabihin, konektado yan. Pwede kasing 4 na sulok ng iyong kwarto, lagyan mo ng asin sa loob ng shot glass, pwede na yon. Okay, o kaya sa plastic, basta rock salt. Okay. So hindi pwede ionize. Hindi pwedeng iodize. Kung shala-shala ka, pwedeng Himalayan salt, Epsom salt, yan. Pwede yan. Pwedeng 4, mag-create ka ng grid. Parang nagko-connect yung energy. Teka lang question, bakit hindi pwede yung iodize? Because may halo na yan. Kailangan pure. Yun. Pure. At saka, ang salt kasi is considered internationally as a cleansing agent. Maski nga sa Bible, di ba? You're the salt of the earth, di ba? Yan. So, asin, dapat connected. So yung sinasabi mong paglalagay ng asin, kung sinasabi mo na ang elemental ay hindi masama, so itong pag-aasin na ito ay para sa mga demonic. Hindi, para pa rin hindi. sa mga elementals kasi hindi sila lalapit. Para nga para sa hindi, kanila eh. Hindi ka lang ma-disturb. Kasi kung halimbawa nga naman nababother ka, tas playful sila, para hindi ka ma-disturb. Yes. Kaya Okay. pwede kang gumawa ng 4 lang sa 4 na sulok ng kwarto mo, o kaya pwede mong paligiran yung kama mo mismo na walang walang opening. Kailangan connected yan. Provided yung flooring hindi masisira. Kasi pagka masisira yung flooring, pagka nalagyan ng asin, sayang naman yung flooring, di ba? So, pwedeng mag-grid ka na lang, gawa ka yung sa shot glass o sa plastic container. Lagyan mo lang ng asin, tapos 4 na sulok ng kama mo, okay na yon. So, hindi yung basta lagyan lang sa gilid. Okay. Nakakaloka. So kapag ka ganyan na meron mga ganyan na nararamdaman, dapat ba laging may gawin? Oh yes, dapat. Kaya nga meron pang isa pang explanation, 'di ba? Sabi nga natin elemental, demonic. Elemental yung sinabi nating kung lalaki nga si Ron, succubus, 'di ba? O kaya baka yung diwata. Oo. Pwede rin kasing ghost. Okay. Pwedeng multo na talaga ng isang babae na nagpaparamdam doon sa lugar na yon. Maaaring siya yung dating residente or pwedeng napadaan dahil sa enerhiya ng pamilya. Ano naman ang requirements na para masabi siyang ghost? Oo, Okay. correct. Kapag let us say, kailangan alamin din namin yung history ng family. O kaya makikita namin yun Kasi minsan tinatanong namin sa pamilya, ito bang bahay ninyo ay binili nyo o ni-renovate nyo, may dating may-ari? Kilala nyo ba yung may-ari? Ang may-ari ba ay itsura ganito, ganyan-ganyan? And then saka kino-confirm sa amin. So saka namin napapagtagpi-tagpi yung aming mga nakikita at nararamdaman, at saka kami bumubuo ng kwento, at saka namin sinasabi at nako-confirm ng family na totoo nga merong ganyang nakatira. Kasi posibleng merong babae doon na pinatay noong araw. Okay? Or pwedeng yung dating may-ari na ayaw niyang umalis sa lugar na yun kasi mahal na mahal niya yung lugar. Tapos ngayon may tumira ng iba, hindi natin alam yung pamilya nila kung sila ba ay maayos o nag-aaway-away, hindi rin natin So alam. in other words, kanina mo pa mini-mention to ko sa depende dun sa pamilya Yes. So merong factor yung Yes. pamilyang masayahin Yes. and pamilyang problematic. Yes. May malaki ang kaibahan. Correct. Oo. Kasi pag ang pamilya mo, let's say, alam mo ang mga ghosts kasi, they're everywhere. Nakakalat sila, okay? Merong tinatawag na namamahay, yung mga resident souls sa mga bahay, buildings, kung saan lugar. Nick, puputulin ka lang namin kasi mabibitin talaga tayo sa radyo. At sa podcast po ito mapapakinggan na mga second week of November. Pasensya na po kayo, binibitin namin Sorry kayo. na! Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!